So, may ayuda kami from a good friend. Yung mukha niya, oh. Here. Tsaka sa bibig. Good morning! Happy New Year! Happy New Year sa inyong lahat. Welcome back to our channel. Ako po pala siyan sa mga bago po dito. It's January 2. Free ako today. Actually, yung ibang kasama ko may pasok sila ngayon. So, ito yung weekend free ko. So, hindi tayo papasok. Buti na lang. So, medyo mataas-taas yung aking pahinga. Si Dada, nagbibihes. Ako, naligo na talaga ako. Kasi kahapon at saka nung 31. Hindi, wala talaga kaming ginawa. As in, kahapon, wala talagang ginawa. Yung 31 pala mali. Makakita ninyo yung vlog ko nun. So, antay-antayin nyo lang po. Kasi, i-edit ko pa. Kasi kahapon, hindi din ako nag-vlog. Nagpahinga lang kami. Si Dada, ginawa niya yung gusto niya gawin. Ako, nagbantay kay Sofia buong araw. So, talagang tulog lang, higa dito, kain. Yun lang yung ginawa namin so far. Then, ngayon sabi ko, my plan is to ligpitin ko na yung Christmas tree para naman may space kami sa kusina. And then, ano pa ba, maglinis-linis ng konti, magluluto din tayo ng konti para meron kaming kain-kain anytime. Magliletchi flan ako kasi may madami pa akong itlog. Tignan ko lang kung anong ibibake ko. I'm not really sure pa. Tapos, maglalabas ako ng isda. Yeah, yung piret sa Bisaya or tulingan, yung maliliit ba, na binili ko long time ago, nasa freezer, ilalabas ko siya para mamayang gabi kasi medyo nakakaumay na yung super lagi na lang baboy. Tsaka mamaya magpo-prawns din ako. Yun. And then, sa Lunes, back to work tayo na naman. So, makita nyo, ito pala yung aming leftover pa na Chinese. Medyo madami pa siya. May bami pa na hindi pa nakunan. Isang buo. May chop suey, may curry. Tsaka, ewan ko pa yung ano tong iba. Ayan, may babi panggang pa. Ito sa ibabaw yung rice. So, ilalagay ko lang siya ulit sa fridge. Or i-freezer ko na siya para hindi masira. So, lulutuin ko lang yung aming hotdog. Kasi kahapon nagtanong si Bana, ano bang breakfast? Sabi ko, wala, help yourself. Kasi hindi ako nagluto. Tinamad ako. Super tinamad ako. Pero si Sofia, bali, uminom na yun ng gatas kasi kahapon, katulog lang, hindi uminom ng gatas. So, pinainom ko ng gatas. So, I'm just going to make some poached eggs kasi masarap din siya sa itlog, you know? Masarap siya. As in, matagal-tagal na din kami na hindi nakakapag, yung sunny side up. Well, hindi na siya always present dito sa aming kusina, which is good kasi pampaano siya ng yung mga fats ba, palikay. Oh, what are you doing there? Ay, hindi niyo siya makita. Ha? Hi! Hi, you need to look at the camera if you say hi. Hi! My name is Sofia. Okay, turn it off. Gusto din maglaro ng itlog. Kasamok ba? Oy, na. Pag nakita siya ng itlog, parang siyang natataranta. Parang gustong-gusto niya maglaro ng itlog. Kahit pa yung hard-boiled egg, fresh egg, tignan nyo. Okay, what you doing? Yummy yarnak na. Pia. Mura pagwakwak. Good morning. Good morning. Good morning, anak. Yan lang breakfast namin, tsaka poached eggs. Let's eat. So, dahil namalansya si Bana sa taas, so hindi ko magagawa yung aking mga plano kasi si Sofia magsamok-samok din sa akin. No? So, tinatanggal ko lang yung aming Christmas tree dito sa sala. Dito lang ako kasi dito din naman si Sofia. Kung nasa kusina ako, mas lalong wala akong magawa. So, mag-ano muna ako ng Christmas tree, tapos maglinis na lang din. Yung luto, siguro mamaya na lang.
Dalhin natin yung mga bola, tsaka yung iba pa. Okay, pull. Like that. Up. Put it up. Yeah. Up. Pull it up. Pull it up. No. This one first. This one. These two here. No. What no? No. Hmm. Careful. So, may ayuda kami from a good friend. Alam ko kilala niyo siya. Isa siyang vlogger. Nagpadala siya sa amin ng ayuda. Unang-una is ito. Wow! Na-excite naman ako. Grabe. Gold, ha? Gold pa. Tapos may gold pa dito. Wow naman. Tignan natin. Grabe, ang kapal ha. Parang may pera ata to. Wow! Oh, please place this protective paper over the front of the card in the envelope before mailing. Some card may require additional postage. So, ayan no. Super ganda. Take 2 tayo kasi tinawag ako ni Sofia. So, eto pala yung card. Diba? Gold na gold. Tingnan natin. Dear West, like treasured ornaments, thoughts of special people, warm our hearts, happy holidays. Know that I will always treasure you as a friend. Love you always. Goods. Oh, diba? Kilala nyo na siya? Ganda ng penmanship. Ganda ng penmanship. Thank you, Goods. Kilala nyo siya. Nagpadala nito. Wow, ang daming laman. Uy, binigyan ako ng bag. Wow, ha? May pasling bag. Wala to sa usapan namin. Wow, thank you, Goods. Uy, na-surprise naman ako. It's, aha. At saka yung bag, madaming laman. Uy, na-surprise ako. Grabe. Grabe naman. Let's see. Ang daming laman. Ayan, oh. Tignan muna natin yung laman. Tignan natin one by one. Grabe naman. Tsaka meron pa din dito. Oh. Kailangan, tignan natin. Baka may mga naiwan-iwan dito. Social ng bag. Thank you. Meron siyang mga mask na pinadala. So, may isang Gucci design. May Fendi ata to. May F. Ayan o. We have also another Gucci design. We have YSL. Mga pamalakasang mask. And then, ito din oh. Ito gustong-gusto ko. Simple. And then, may Chanel tayo dyan. Then, may Chanel din. Tsaka may Louis Vuitton. Social. Parang ito-try ko yung yung parang simple na black. Ito. Gusto ko siya.
nakalagay dito, thank you for supporting my small business. May ano siya, if you're in area of USA or California, if you would like to order, please message her. Pwede naman din sa Facebook, Roxy Goods. At saka sa kanyang YouTube channel din na Roxy Goods. So, please subscribe to my friend. Isa din siya sa tumulong dati kay Kuya Charlie Losada. Alam ko kilala niyo siya. Nawala lang siya ng konti dahil na busy sa trabaho. But then, she's always there. Nababasa naman niya yung mga messages. Marami lang mga pinagdadaanan din. So, I'm going to try this one. Wow, bongga! Hindi, eto talaga na close na to. Ito yung hinahanap ko na hindi mo na talaga, yung aayon mo pa after mo laban. Hindi na. Ito na talaga. Wow! Tignan nyo. OMG! Gandang-ganda. Gandang-ganda sa sarili. Wow! Uy, goods! Kasyang-kasya sa akin. Hindi ko lang alam yung sizes nito. But then, kasyang-kasya talaga siya. Oo. Ayan. Ang ganda niya. Hindi siya masikip. Hindi din siya maluwag. Tsaka adjustable yung ears dito. Ayan o. Pasensya nga, maliit yung aking tenga. Super adjustable. Super ganda niya. Ayan, if you want. Maganda ba? Ayan. So, diba? Ang ganda. Gagamitin ko to sa trabaho. Yung yung mga walang designs of what. I don't know if it's allowed, pero tignan natin kung sisitahin ako. So, ang dami pang laman. Ang dami pang laman. Eto ata is, I think, eto is for Dolrish. Sabi ko kasi, bakit di mo nila ibigay kay Dolrish from Belgium? Si Dolrish Aguilon. So, ako na magpapadala nito. Meron pa, madami pang laman. Wow! Ano to? Guess din siya. Size 7. I think hindi to para sa akin. I think this is for, for Sofia. Kasi di naman to kasya sa akin, size 7. Kay Sofia to ata. Wow, thank you, Goods. Ang ganda. Thank you. Nak, this for you, baby. Wow! This for you, anak. Say, thank you, tita. Thank you. Yeah? Thank you. Oy! May pakapin pala. Akala ko akin lahat. May pakapin pala. Ito para kay Inday Val. At saka ito din kay Inday Ikat. So, sa akin yan na lang pinadala. Para, kasi malapit lang naman din ako. So, isa-isa ko na lang. So, mga Inday, isisend ko to sa inyo as soon as possible. Okay? Ako nang bahala sa shipping nito. Wow! Meron din. So, good. Thank you so much. Medyo naging special. At saka meron pala ding, Deep Essence Mask. Ito siya. Thank you. Thank you, thank you. This for you from Tita. $59 it cost her. Yeah, I know. That's for 10 days. Dada. Yeah, try Dada. Try. No. It's express 10 days. Here. Sophia, come on. Yeah, because it's size 7. So, dito, wala nang laman. Tanggal na. Medyo, na yung bahay. Parang walang laman. Yung bagong kalipat lang. Sabi nga ba na kanina, wala daw laman. So, ngayon, pakita ko sa inyo kung anong ginagawa nitong isa. Kaya hindi siya bumababa masyado. Yes. Yan yung binigay ko sa kanya. This one. It's not yet done. Almost there. So it will be something like that.
And then the other one is there. So, There's those up there. and the other two are there. That's from birthdays. So, gagawa tayo ng pirit in 3 ways or tuna in 3 ways. Kasi 4 na pirasa to, medyo malalaki naman. So, kasi nag-crave ako ng tinola, paksiw or inununan in Bisaya at saka yung isa would be pinirito. Tama ba? O pinirito? 3. Kasi talagang, tawag dito, masarap din sila na combination. Alam nyo ba? So, nabili ko to, siya, bullet tuna or baby bonito or tulingan. Yan yung pangalan niya. It's, 1 kilo ba to? Di ko siya mahanap ng mabilisan. Pero I think it's almost, it's 1 kilo or 4 to 6 pieces per kilo. So, nasa 1 kilo to siya. So, pa siya. Matigas pa. Frozen pa talaga. Sinave ko sana to para sa aking kapatid na si Martin maldito ba pag pumunta. Ay, hindi pa eh. So, kung nasa Netherlands kayo, first time ko actually umorder ng tuna na ganito. Kasi, 'di ba, meron naman tuna sa Lidl, yung steak na tuna. Pero ito talagang Pilipinas na Pilipinas. So, tanggalin ko lang yung ice. Baka makatulong ng konti. Super lamig. Ice pa siya. Nagsaing na pala ako ngayon ng rice. Para kasi pag, si Sofia, gusto ko siya pakainin ng isda. Isda kami. May maha na isda dito ba? Hala. Alam nyo, ito, nag-iba ang kulay. Siguro baka sa mga tinaing. Nag-iba ang kulay o nag-yellow. Sa tinaing siguro. So, lutuin na. Hindi ko alam kung kailan ko to siya binili. Pero, dapat na siyang lutuin. Dapat na siyang i-dispose. Kasi pag sobrang tagal, baka magka-problema tayo. So, pakita ko lang yung ating tulingan na super pretty. Ayan. Nala ko nun dati pag sa Oroqueta kasi malapit kami sa sa dagat. So, madami ding mga ganitong isda sa amin. So, minsan dati tag 10 kilo ata kung hindi ako nagkamali. 10 kilo or 20 pesos per kilo. Tapos madami na yan. Tapos pinapaksiyo siya ni mama ng yung pinamala na nilalagyan ng Sprite. Hindi ako gaanong very expert doon. Kasi si mama lang tapos sabi lang niya, diba, ang isasabaw mo doon is yung Sprite. Pero hindi ko yun gagawin kasi baka mapalpak. Masayang lang yung aking So, ito ipapaksil ko yun kasi para madami. Tapos, ito naman ko sa tinola. Siguro ulo lang ang itula ko. Anuhin ko yung sa gitna. Agay, si Sophia naglalaro ng ako. Anuhin ko sa gitna. Ayun, ganituhin ko. Para, pag sa merkado ka, ganun, binibenta nila para makita ang labas na labas. Wow, dumudugo talaga siya. Dumudugo. Maisda tayo. It's time to kain-kain yung mga nasa freezer natin. May 2 bangus pa ako sa freezer at saka iba pa. So, yan yung ating ganun. Ayan Kuhaan ko lang to ng hangas. Ano ba yung hangas? Parang, paano ba yung hangas? Yan. Hugasan natin ng mabuti. Natatakam na ako. Mag-cheat tayo today. Kasi, we deserve it. Minom naman ako ng gamot. Cheat na cheat. Sophia! My baby, what are you doing? So, ayan na. Meron na siyang ahos, sibuyas,
Tapos, suka, of course. Di yan mawawala. Lagyan natin ng toyo. Tsaka, naglagay na pala ako ng oil. Lagyan natin ng madaming pepper. Fresh pepper. And then, konting asin. Ayan. At saka, lagyan natin ng konting water. It's done. So, sabay-sabay na tong maluluto yung ating tinola, rice, yung ating piniritong tuna, at saka ating paksiw. Sabay-sabay na to silang lahat. Lagyan ko lang ng kamunggay. Galing to sa freezer pala. So, okay lang yan. Usong-uso yung mga i-freeze dito na mga gulay, mga pagkain. Yan. Diba? Parang Pilipinas lang. Para makahigop si Sofia ng sabaw. So, ayan na. Kumakain na si Sofia sa kamunggay. Tinola. It's nice, yeah. May onions dun. Patay. Baka iluwa niya yan. Oh, hindi pala. So, na yan na itong pinirito. Sauce. Tsaka akin tinola. Mamaya na yung yung ating paksiw. Ang daming kandila sa bayo. May kandila dito, may kandila sa hagdanan, may kandila sa kusina kasi amoy isda. Sabi ni Pana, amoy isda daw. Pero wala man yan siyang problema. Okay, just put it there on the side. Yeah. Here, put it here na. Yun niya yung kamunggay. Yeah, very good. But those are nice, Nak. You need to eat them like Mama. Yeah? Hmm? A few moments later. Tingnan niyo, Sofia. Namumula yung mukha niya, oh. Here. Tsaka sa bibig. It's alright. So, I think may reaction si Sofia sa isda. Kasi medyo siya, makati. Kumati dito nang sa akin, pero hindi talaga. Kasi ganun kasi niya. At saka nung last time din na bumili ako na isda, yung isda sa bato ba, yung may mga kulay-kulay pala na alala ko. Nagka-reaction din si Sofia nun. Kasi ganito talaga pag yung parang pilet or tuna or barilis. Pag medyo di siya presko or yung bang matanda or luma na ba? Paano sabihin? Kasi hindi presko. Ganun kaya, di ba? May parang ano pa yan? Kumakain ba? Yung parang may magkit-kit sa imong simod. Parang may si Sofia, parang nagka-reaction. So, this is our first vlog for 2021 kasi hindi tayo nag-vlog kahapon. So, this is my first vlog pala. Nakalimutan ko talaga kanina. So, before natin i-end tong vlog na to, nagpapasalamat ako ulit sa
nagpadala ng package kay Sis Roxy. Thank you so much. Tawag dito. Yung mga ano pala, yung mga pinadala niya sa akin ng mga mask, reversible yun siya. So, ipapakita ko sa inyo, pag gagamitin ko siya para may mga idea kayo. So, ang dami nun. 8 ata binigay niya sa akin. Tapos, may sweater, may bag, tsaka may ano pa sa mukha, yung pampaganda. So, please check out her channel. Shout out ko lang lahat yung mga sumusuporta sa amin, yung mga bago, yung mga dati pa na hanggang ngayon andito pa din, hindi nagsasawa. Thank you so much sa inyo. Sa mga nagtsatsagang nanood ng aming mga videos at nagko-comment. Madami po akong natututunan sa inyo. Yung sinasabi nyo pong chill lang, normal lang yan, ganun. I'm so thankful po na nag-guide nyo po ako sa araw-araw. Nakakalukang ice cream. Dami na akong cheat day. Nag-rice, ice cream. Yung days na ako nag-rice. Pero okay lang yan kasi may coffee. Nilalabas niya talaga in the morning. So, magne-Netflix lang ako. Konting me time bago tayo umakyat. Si Bana busy, mamaya pa yung gabi matutulog. Mga, minsan alas 12, alauna, alas 2. So, maraming salamat mga lalab sa pagsuporta ninyo sa akin, sa amin. Walang sawang suporta. Thank you so much. And mag-good night na ako. See you again sa susunod namin ng mga vlogs. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please click the subscribe button. And like na din po kung nagustuhan niyo ang video natin for today. So, thank you so much. Good night. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지